Lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Data, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Halat lang, tamay nagdubli. Ano yung nagdubli? Asan ba yung nagdubli talaga? Bueno, mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome sa tayo pong programa. Aramon na ito na pong aldaw na nin Miyerkules. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panay. Mga tugang, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramon Yato kanyang pong aldaw na inin Miyerkules. Sa mga devotees po ni Mother of Perpetual Health, don't forget to attend the Mass and say your novenas. Ako po sa lingkod, Mardila, dahing iba, sabit sana, pero diyan. Pinabara mga hanggang 12 o'clock sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot kasarabay po dyan siyempre ang bulos kan impormasyon na magali sa luwa sa pagikan Mega Post Patrol sa Baragos po nilang paglilibot, asin pangangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa banwangan sinubukan mga turog sa pansitan. Yan po dyan sa muyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita sa 3rd District, Pading Jomar Bien poon Santo Domingo hanggang sa Tiwi sa 1st District. Kantang yaman si Joshua James Bino sa Daraga area, ang lalaking pasiguro pirmi. Karen Nicole Ala dyan po sa Kapitolyo Provincial, partner Al Armario. Kasabay nga to mga tugang dyan, mga tugang sa City Hall, asin sa sur na parte kan Legazpi. Angel Mustasa, Legazpi Port District, asin po sa Regional Center site. Siring man si Henry de Boying Mata, ang samuya pong mata ng DCGB sa kalsada. Ang piloto ng mobil. Parang magbabagong bihis ang mobila. Nakikita ko lang sa bulang kristal. And siyempre, Lado Technical, kasabay po niya ito si Kuya Nems Flora. Yan, kanina pang madaling araw ko rin magkasama ni Kuya Nems. And siyempre, Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Magtuya pong IT. Newsroom, magtuya pong Farmers Angels. Yan dyan si na Jenny Machubelaran. At saka si Ciara Mayliron. Siring man si Jimos Barrios sa News Online Facebook page sa pag-update po ng mga pangyayari. Bakulang sa Pilipinas, kundi pati na sa ibang nasyon. Bantang diyan po sa Kapitolyo Provincial, diyan po dyan ang sawyang bagong Gobernador Giraray. Si Governor Glenn Daong Bungaw full pledge. Siring man si Vice Governor full pledge Ray Bargais. Yan po yung rigodon sa Kapitolyo. And siyempre mga kababayan tapo niya sa Sorsogon, good morning. Mga tagabang-tabay na to sa DCGB News Online Facebook page. Yan, sina Jeffrey Santos kan Queenstown, Australia na nagbe-birthday sa ngunyan ang kong amigo.
And taga-subaybay kan this GB from sign on to sign off. Yan. Good morning po sa inyo dyan, Sir Jeff. Enjoy the day. At saka good morning man and hello kay mama mo. Ayan. Siring man, dyan po sa Alaska. Yan, si KB4002. Si Padi, si Sir Banjo na Barrios. Dyan sa Dubai, si Sir KB43016. Si Sir Arvin Balaoro. Ayan. And then, siyempre dyan sa Bunker Hill, di pwedeng lingawan mga tugang. Nakatutok yan. Duwaan sa iyang monitor. May radyo, tapos may TV. Sir King Reynaldo. Yan. The Weatherman. Okay. And siyempre sa mga kababayan po niya to, mga tugang, sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Sa mga opisyalista kang gobyerno, huwag tayong patulog-tulog sa pansitan, aksyonan problema ng sambayanan. Good morning sa sakong pamangkin. At saka makuapo na, ano. Nyaon na sa, nyaon kay Daddy Poms, nagbisita si na John Paul de la Cruz and company. Yeah. Welcome to Albay. And keep safe sa pag-drive. Okay? Si Bing Ben Juarez, siyempre nakantabay, mga tugang dyan po sa San Isidro sa Malilipot. Siring man si Jan Oro, nakantabay po ngunyan. So, sa mga kababayan ta, mga tugang, tomorrow is holiday. Pero bago ang holiday, ngunyan po mga tugang, ang aldaw ka mga misis. Kaya mga mister, mag-uruli tolos dahil na mag-apit kong sain. Pizza 30, di ba? It's payday. Yeah, di ba? Maguli tolos dahil na mag-apit sa after 5. Diretso tolos, tapos intriga. Yan. Intriga sa mga misis. Ang mga misis dapat na pagbiliban kung paano yung kuya nims na papatama-tama. Iyan na iintrigata sa pagbabudget dahil po sa parang siso na sistema po kan sa tuyang ekonomiya. Malangkaw, maitaas. Pipunan sa nakan gasolina, buda kang krudo, nagsurunodan ng iba. Although, sa sarong banda, marirahay man maski arog ka ng sitwasyon, at least day man na mamatian kimaray digdi mga tugang so inflation sa Bicol, mababa. Ayan. Compared to other provinces. Okay, so, sana mamantinar lang yan, tangani pong maging areglado kita. Alvin, uy, good morning, Tawi. Nakantabay sa Radyo DCGB, siringan si Marcos Tunal dyan po sa Bitano. Yan, okay. Bueno, let's start the ball rolling, mga tubang. Punatan ng rangkada ka mga istorya, alibo lang sa luwas, riding ready na. Ang mga pagribot sa Mega Post Patrol. This time, partner Alarmario, ang lalaking hindi nagbabago ang tamanyo, kung kayo sa gudngunyan, mantinido. Partner Al, good morning, please come in. Partner. Wait lang, at hindi nakapasok. Partner! Wait, partner! Hello, partner! Yan! Hello, partner! Yes, wait! Okay na? Yes, partner. Good morning, Gararay. Sampulong aldaw na sana. Kampanya. Natatada sa kampanya Yan. para may pasabot sa mga botante mga magayon na plano kan administrasyon ni Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. Digdi sa Legazpi na masabutan kan mga Legaspeño. Sa mga caucus partner kan APG team, asenso para sa Gabos, napigapanginotan ni Liga President Board Member Isyam Ismael, kandidatong alkalde kan Legazpi. Papasabot ninda ang mga plano in kaso swertehon o tiwalaan ang grupo sa pagtabang man ni Alcalde Garbin. Siring kan mga plano sa pag-improve sa supply kan kuryente sa Aleco na public knowledge naman na pigigibong tabang kan Bicol na mapakarayan na supply ka na kuryente digdi sa Albay. Yaon pa ang mga proyekto sa patubig
na mga health program, agriculture, mga infra project, negosyo, trabaho, edukasyon, kasabay naman ang ayuda sa iba-ibang sektor na enot naman na pigigibo, kana mga enot na aldaw. At mga paliwanag na yan, iyo ang panagos na bigatawan na doon, kana grupo, lalo na ni Mayor Garbin, sa iyang pagkatao manin suporta sa grupo. Kaya mga 10 aldaw na sana partner natatada para lalong maintindihan kan mga botante, kan mga ligaspenyo, lalo na ang mayormenteng plataforma o plano kan presenting administrasyon kasabayan pag-endorse man sa indang mga napupusuan o kaya pinagbubusol na mga kapartido sharing kan grupo ni Paralcalde Isyam Ismael. Yan pa partner, ang informasyon ganaray digdi sa lawas Alarmario DCGB. Thank you very much, partner. Mga rangkada, baka mga impormasyon niya ito yan. Tama yan, ano? 12 aldaw bago ang eleksyon. Yeah, 12 days before election day. Sabi nga nila, Kuya Nems, viral mo niyan sa social media, ngaya may matatanggap kang pera bago dumating ang Mayo 12. Claim it daw. Ang yabi, 12 days before election day. Pero, yung kampanya, mga tugang, 10 aldaw na sana because, according to the calendar kang COMELEC, bawal na ang pangampanya pag pitsa 11 as in pitsa 12. So yun, yung mga meeting de abansi kayan sa mga darakulang mga binuana sin syudad, diyan na pigi tataltag po yan hanggang pitsa 10 na matanga. Pag 12:01, bawal na pong kampanya. Iyo, sa pitsa 10 na matanga. Kaya, puga-puga na ang pagrelibot kan mga kababayan ta, na mga kandidato, puga-puga ang pagtribuna. Kita man na mga botante, I hope na na-receive na nindo itong voters information sheet. Pero parang sa bahay walang nakarating. Voters information sheet na naglalaman mga tugang kung paano yung pagboto. Yaon dyan nakabugtak sa presinto. As in voting center kung saan ka maduman na eskwelahan. Hindi sa Legazpi, mga tugang igwadig dining opera sa mga deklaradong voting precincts sa mga eskwelahan. Igwa po nin duwa na mall na mapartisipar ngunyan mga tugang sa mall voting. Last election, saro lang po baga, yung ano yan, saan ba yun nung dati? Sa Galisano yata eh. Ngunyan Ayala and SM, di ba? Yun ang ko-participate, mga tugang dyan po sa mall voting. So kasama dyan. Ang sa Ayala yata is Lapu-Lapu and then sa SM yung Kapantawan, di ba? Okay, duman sa mga kababayan ta, dahil sa 10 aldaw na sa yan, we hope mga tugang na midbid na nindo ang mga kandidato. Sa iman iba-ibang posisyon, pon sa senador, 64 ang pagpipilian, dumapili ka mong 12. So, nadadangog naman nito po ang mga sa indang mga plataforma, sa mga entrevista na pinagkunduta kan DCGB, duman sa mga nagtitiwala sa DCGB. Di ba? Kasubago, si dating COA, Chairman Heidi Mendoza, di ba? Ang nakaibanan. And nahiling ta sa nagkapirang mga survey, padagos man ang pagkusog naman mga tugang kan nagtutubod as in nagsusulong kang kandidatura ni Heidi Mendoza together with the two former liberals nangunyan mga independent, si Nabam Aquino at saka si Senador Kiko Pangilinan. So yun tulo nakita ko na figure kukugos kan maniba-iba
na mga grupo, including kang dating Vice President na si Leni Robredo, who is running for mayor mga tugang dyan sa Naga. So, pigiin to susinda. Now, so iba man, padagos ang paglibot as in pagsayaw-sayaw. Di ba? 12 senador po ang pipiliin natin. And then, mapili kita ng mga district congressmen. Di ba? Tigsararo po yan sa kada distrito in the case digdi po sa probinsya Canalbay. Di ba? First district, yan po ang pinaglalabanan ni na Congressman Jill Bungalon, kanako Bicol Party List. Tapos si Mayor Crisel Lagman Luistro. Di ba? Sa second district, yan po mga tugang sa congressional, piglalabanan ni Caloy Loria, pagkatapos ni former Congressman kanako Bicol, Congressman Kito Ko. Yeah. Sa third district, yan po naglalaban dyan, mga tugang si Congressman Didi Cabredo, pagkatapos si Mayor Adrian Salceda Campulangi. So yan mga tugang ang mga contenders pagabot po sa congressional districts. Pagabot mga tugang sa mga gobernador, yan, bali tulo ang gobernador eh. Pero dugo ang popular. It is between former Governor Noel Rosal at saka si Congressman Joey Sarti Salceda kan second district. Pagkatapos, mga tugang, may sarupang kandidato na ano yan, nag-file kang COC. And then, sa vice governorship, mga tugang yaon po ang laban na matindi ni John Aligre, buda ni Manay Diday ko. Sa board members, yan, mapirili man kita, mga tugang nin mga board members. Sa third district, 4 ang pipilion. Sa second district, 2, tulo. Tapos sa first district, 3 man. Yan ang komposisyon kan board members. Pagkatapos, siyempre sa mga alkalde na, city and municipality, including yung pong mga konsyales. So yan ang mga pipirilion, tabi. So medyo horala ba ang balota, no? Yung mga haranapon doon sa mga pangarangkayan, and then sisirkilan po nindo yung isi-shade nindo sa circle, yung parang bilog, parang bola, parang itlog. Di ba? Ang sabi nga ni, even daw 15% threshold, ako una. Di ba? Basta ang tanda nindo, di ka mo mag-overvote. Kung pigahaga dyan na vote only one, saro sana, anibugta. Iyo, na instruction man tabi. Both in English and Tagalog yata nakasulat dyan. Tapos, siyempre sa likod, mga tugang, yun po na party list. Haranapon po nindo dyan sa mga party list na kursunada nindo. Although sa survey, mga tugang sa Albay, nanginot so 131 ako Bicol. So, naon yan ang mga party list, 155 yan yata, na party list. Pero liyon po nila kung siyang, yan. Pero sarosa na ang pipilihan po nila. Sarosa na ang bubutuan nila dyan. Yeah, sarosa na. And that's it. Mga tugang, and then sabi nila, mahiling mo sila kulang screen, and you give it even picture it, mga tugang, yung resibo. And then, yun na po tabi ang mga mangyayari. Yo. And ready na ang COMELEC para po dyan. And by May 5, gigibon yung final testing and sealing kan mga ACMs, yung automated counting machines. Ano ba? So, halakara mo talagang sa COMELEC kung anong oras yan, as in paano magiging manera dyan. Okay? And then, siyempre, good morning man sa mga tabay ta. Kay Jen Istola. Good morning, Tabi. Yan. Ni partnering. Ang na-receive ko nga partner is IHT. Hello kay Sir Alan Imperial. Ang spokesperson and administrative officer kan First District Engineering Office kan DPWH, based dyan po sa Airport Road. Good morning, Tabi Sir Alan, dear staff. Good morning dyan sa Indo.
Sila man si Christian Brera. Good morning, Tabi. Ayan po, Tabi Adi. So yan, ang mga impormasyones niya to, mga tugang. And padagos po ang pagpapagiramdum kang COMELEC, naaktibohan siya ng kontrabigay. Committee on Kontrabigay. Dapat da ako yan, sigwa man na Committee on Kontratanggap. Dapat may Committee on Kontratanggap. Committee on Kontrabigay. Yan po tabi so nagbabantay kan mga hiro-hiro ka mga kandidato kasabay sa pagresibi kay itong mga reklamo kung may nangyayari na vote buying and vote selling, tapos abuse of resources kang government, as in iba pa po mga tugang na mga kunyan, mga pinagbabawal. Kaya nga so ibabagang mga LGU natamimi duman sa plano man kutang magbabakal ng baratong bagas na 33 pesos to 35 pesos. Babakalunin sa NFA ng 33 pesos and they can sell it mga tunga by 35 per kilo sa mga konsultantista, kundi maski may pagtugot na so Food Terminal Incorporated, yung FTI na iyo po ang nagmamanihar kayan dumang ka mapaisi pag tinawang ka dumaning voucher, madyang ka na sa NFA, filing mo ito, makakakuha ka ng bagas. Kundi kunyan, yan pong problema because may mga pagbabawal nga. Hindi sila labas ng pera dahil may restrictions mga tugang sa government spending. May spending ban. Pandua, kinagay po nindang magpasar ng resolusyon authorizing mga tugang dyan sa sa indang alkalde o sa inda po na gobernador na magkipag-transact with FTI para makabakal ng NFA rice. Iyo po yan. Okay? So diba sa mga kababayan from May 1 up to May 12, bawal ng ayuda. Kaya purunduan mo na po saga ang mga ayuda. Base po yan sa COMELEC. Okay? Here man si Ram Jason Huevos. Good morning, Tabi. And Sir Jeff De Santos is watching. Habang nag-celebrate sa iyong birthday sa ngunya. Ano ba ang ating Sir Jeff? Grilled lamb? O inihaw na lamb? Okay. O bueno, mga tugan, dugaan tayo mga istorya. Alin po dyan sa luwas, si Chief Jim Nasalita, garuyaw nini mga tugang sa kampo, dyan po sa Ligao, sa Provincial Command, igwaning ilalansar na kadiwa ng Pangulo, dyan po sa area. Chief Jim, good morning, Chief. Please come in. Yes, salamat Director Mar. Nagtataram na sa ngunyan ang PNP Provincial Director Police Colonel Julius Anyunevo padigdi sa ongoing na aktibidad na paglansar ka na kadiwa ng Pangulo digdi sa compound ka na Albay PPO. Albay PPO. We look forward to witnessing the impact kadiwa ng Pangulo at Albay to this judicial office and its potential to improve the lives of Albay Kasurugka. May this program be a beacon of hope and progress for our community. Again, maraming aldaw sa Indogabos. Thank you, Director. At this time, let's listen to the message support from the Provincial Director, which is on the way. Let us proceed to the message of support from Engineer Walter, the Acting Irrigation Management Officer, National Irrigation. Mga partner agency ni Tabi Director Mar, babayukan niya digdi sa Albay, si Engineer Floyd. So, message of support. Okay. Anyway, nagbabati pa man lang. Yaw digdi si Provincial Agriculturist Ma'am Che Rebecca Canapaw. Okay. So ni Provincial Director kan DTI Regional Provincial Director kari wara digdi dai ko na hiling digdi. Maguna pala Noel Bunaw na ang Provincial Director. Aloy na yan, Jim. Aloy na si Sir Noel. Wara dai ko na hiling digdi. Okay. Si PD yon digdi yun ang taram ka sa bago.
Harus iyo man sa nayan tabi Director Mar. Yung baka may representative sa Tapos DTI. sa lado kan Dar, iya undik di si Engineer Maria Eugenia Aldiza. May taga niya. Iyo na, unin sa taram. Ayaw sa karam. Ano yan? May Engineer bitbit sindang bagas? Always been the lifeblood of our economy and at the heart of our dedicated partners. Today's event is not only testament to the truth but also the affirmation of NIA's unwavering support for food security and inclusive economic growth in the region. As an agency traditional known for providing irrigation service, we understand that water alone does not sustain livelihoods. Our farmers deserve more than just a tool to grow their crops. They deserve access to fair market, just compensation, and opportunity to thrive. That is why we are proud to be part of the Diwa ng Pangulo program, a program that bridges the gap between our farmers and Filipino consumers. Through this support, we are helping to make essential goods like more affordable to our people, while at the same time ensuring our farmers receive fair price and their hard-earned harvest. This initiative represents more than just a market. It is a symbol of solidarity. It puts us when agency and communities came together, we can create systems that benefit everyone, from the fields to the tables of the every Filipino. Okay, so medyo halaba. Medyo, yan ang message of support. Go. May darang bagaso niya, harugang sa inot nilang pigigibo. Ay, iyo nga niya, apak niya to kaso bago digdi. Kung iguan ng bagas, wala man ki... Kaso bago, igwa dadi ka bagas. Pero pinull out. And, pero ko naman inabutan tabi Director Mar itong pag-pull out. Ayo. Tango niya, ninabot ko si Sir Cloyd, kung natatap pinull out, ang sabi, not good quality. Okay. Tama. Kaya, Tama man. pinag-pull out na lang. Oo. Sumasunod na mga banda, igwanin bagas. Ma'am Che Rebeta, Mataram, message of support. Ayan, message of support ni Ma'am Che Rebecca. So much over. So, good morning everyone. To our PD, Colonel Julius Figueredo. So, sabi ni PT, nandito daw po yung 18 Chief of Police na 18 Mga Chief of Police, Sierra Wandigdiga, boss. Sabi nga ni PD, kung may problema daw tayo, nandito sila lahat. Pwede i-consult. Opo. So, ang ating mga nandito po sa mesa, we have also here Colonel Tito Ayala, the CEO. And then we have also here Mike, the acting irrigation management officer, National Irrigation Administration. Kanina naghahanap ako ng bigas. Sabi engineer, wala daw silang bigas ngayon. Kasi bukas, nandun kami sa Ayala Mall because we are celebrating Labor Day. Opo. Kaya bukas din po, mayroon din kaming signing with Dolly. Kasi po, si Dolly po kasi mayroong program ngayon na itong ating mga exhibitors, mga farmers associations and cooperatives, bibigyan po sila ng start-up capital. So, yung may mga requirements sila kung sila po ay makuha doon, maswerte. Kasi sila na po ngayon ang mga exhibitors natin. Itong mga FTA natin, magiging exhibitors po kayo. So, dapat po organize kayo. Importante ang kooperatiba. Siyempre po, nandito po si Ma'am Ana Marie Marial, representing Engineer Maria Eugenia Aldesa of Corpus of Dar. Ano po? Yes. And then, sa lahat pong uniformed and women, sa staff, a very good morning. Ay, sa ating mga missionaries pala, magagalit ito sa atin, di ako nito. Diba? Nandito po sila.
On behalf of provincial government of Albay, headed by our newly installed ba? Bagong OPC, nag-take off po siya ng Monday, si Governor Glenda Ongbunggao, siya po ang ating bagong governor. We are so thankful po at na-invite kami dito, and congratulations to PNP dahil ito sa magandang programa nyo sa diwa ng Pangulo. Malaki pong tulong po ito sa atin kasi medyo mura po dito ang mga bilihin dahil wala po itong middleman. Hindi na po ito dumadaan sa mga middlemen na yun po ang taas ng presyo ng ating mga produkto. Kaya po, direkta to, kanina, dito pong is 50 pesos per kilo. At sa market po, Pansit, 50 pesos digdi sa market, 75. po dito. Kaya nga po, may agreement si AFP and PNP na dalhin ang kadiwa ng Pangulo dito sa mga kampo at dito sa ating mga building uniform. Ano po, malaking tulong po ito sa atin kasi hindi naman tayo gaano kataas ang ating mga sweldo at kailangan po natin ng fresh nutrition, food. Ito na po ito, presko from the farm. Ano po? So, ito po ay convergence ng different agencies. Actually po, nung nasa campo kami, 3 weeks ago, ang dami po namin doon, kasi regional naman yun. Kasama po namin yung DA doon, ang Department of Agriculture, at sinabi ko kay RP na sana isama natin si ETI, kasi ang dami po nilang exhibitors. Kami, pag nagkakadiwa, mga 40 exhibitors yun, kasama po namin kasi yung mga taga-DTI. And ang ganda po dito, PD, dahil ito po mga exhibitors natin ay may tupad din po sila from Dole. So every time po sila nag-exhibit dito, may 395 pesos per day, ma'am, po sila. Pero sabi kanina, ma'am, dumagdag na daw ang tupad. So, 400 na ba? Yun. Hindi ko pa. Bukas, malalaman natin kung magkano na ang per day. So, that is on top of your sales. Every day po, pag nag-attend po kayo ng kadiwa at exhibitor, mayroon din po kayong tupad sa Dole. Magayon na good news ini, Director Mar. So, exhibitor pala, pag nagsabay ka sa mga araw kani, may kasabay ka sa tupad. And clarify raw niya to, kung nagtaas man ang gad na so aldawan kan sa tupad, ayon sabi ni Ma'am Che, na kaklarify ka ron sa aga may activity man dyan sa Ayala. Siyempre tayo ito, barating yung base ni Detan sa minimum wage, di ba? Di naglangkaw pa ka, naglangkaw man ang gad. Yung senior citizen, tama po. May 35 naman po, yes. May 35 pesos din sila para sa atin. Nung hindi po doon sa senior citizen. Sabi ko nga doon, pag gusto nyo ng 29 pesos, mag-PWD kita. Pagpunta doon, pili-pili kita. Hindi ba yun? Hindi. Yun. Kasi 29 pesos. Pero 10 kilos lang po. Opo, 10 kilos lang po tayo ang mabibili natin. Opo. 10 kilos bagas. Yung isa, pabilin mo natin next naman hanggang naka-isang sakong bigas ka. Di ba? Opo. Okay. So, yan po ang kagandahan ng kadiwa ng Pangulo. Kasi mura na, fresh pa, and syempre, nutritious food. And sabi nga po, i-end ko po ang aking message sa isang nabasa ko na in our life that we need a policeman.
we need a lawyer, we need a doctor, we need a priest. But every day, 3 times a day, we need a farmer. So ito pong kadiwa ng Pangulo ay para sa ating mga magsasaka. Natutulungan po natin sila, kaya nandito po sila ngayon, ang ating mga exhibitors. Salamat po. At sila po ang tutulungan natin. Ano po? So, once again, and behalf po ng ating provincial government of Albay, congratulations to PNP. Okay, very well said, Director Mar. Malaugon itong mga mensaheng pinalawas ni Ma'am Chair Revita bilang message of support digdi sa paglansarkan kadiwa ng Pangulo, digdi sa laog kan Albay PPO sa siyudad kan Ligaw, tabi Director Mar. Work on the provincial Department of Trade and Industry, Mr. Noel D. Buna, being represented by Ms. Maria Merdet A. Patavilla, DTI. Division Chief DTI Alba, Consumer Protection Division. Ogontan DTI. Representante ini si Madam tawara si Director nang ano siya karan Director Bunaw. Sa lahat, nahuhingi po kami ng paumanhin sa inyo kung bakit dito po kami dumating kasi sabi nga dito sa isang programa ng Kadiwa para mabigyan ng ano yung ating mga tao. Unfortunately kasi diba, end of the month po ngayon, kailangan sumeda yung aming mga tao at unfortunately kasi dapat nandito si PD namin, so since wala po siya, so kailangan gampanan ko muna yung ano niya po, obligasyon na magpasal doon yung aming mga tao. May one pa naman bukas, baka po mag-rally sila. Tamayo ano sa halit. Anyway, Ildo ko na. isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. So, ano naman po ba yung role ng DTI dito sa Kadiwa? Bakit kailangan nandito yung Kadiwa? Sabi nga dito yung Kadiwa, katuwang sa diwa at gawa, patungo sa mataganan ani at mataas na kita. So, kung titingnan po natin ito na programang ito ng ating gobyerno, nagsimula po ito noong 2022. Yung kadiwa ng Pangulo, na kung saan nagkaroon ng convergence. Tama, maganda po talaga yung approach na magkaroon ng convergence yung lahat ng ahensya ng ating gobyerno. Dahil hindi lang po na kailangan na suportahan natin yung ating mga magsasaka. Kasi yung iba nating mga farmers, nagkakaroon din po sila ng time to become an entrepreneur. May mga MSMEs tayo kasi hindi lang po sila hanggang doon sa pagtatanim. Kumbaga, may mga produkto po sila na kina-convert ito higher value, kaya nagkakaroon po ng micro, small, medium entrepreneurs. Na kung saan, nandyan din po yung DTI para tulungan. And may isang programa po ang DTI, yung One Town, One Product, na kung saan naging batas na po ito. So, yung mga beneficiaries natin dito, nagiging parte na po sila ng kadiwa ng Pangulo. So kami po dito sa DTI, nagagana kami sa nandito yung aming mga micro, small and medium enterprises. Nandito yung ating One Town, One Products na longganisa sa Ginubatan. Nandito po si Chikoy, isa po yan sa mga ina-assist ng DTI na micro, small and medium enterprises. Kasi sinasabi natin na ang MSME is backbone ng ating ekonomiya. Kung baga, nandyan sila para mas umangat ang ating pagbubuhay. So, nung nilang ito ng 2022, nakadiwa ng Pangulo, hindi pa siya ganito kaano. And bago pa man dumating yung kadiwa ng Pangulo, ang DTI ay nagbibigay na po kami ng programa sa ating mga consumers sa pamamagitan po ng Diskwento Caravan. Ito naman po ay isang programa na kung saan dinadala namin sa malalayong lugar
ang aming mga distributors para magkaroon ng opportunity yung ating mga consumers na makabili ng mga produkto na ang presyo ay abot kaya or discounted. At dito lang din namin sila kasi ang priority natin dito na is yung ating mga micro, small, and medium entrepreneurs na mabigyan sila ng pagkakataon na maibenta ang kanilang mga produkto. So, magandang programa to kasi nabibigyan sila ng pagkakataon na magkaroon ng market para sa kanilang mga produkto. And tayo din bilang mga consumers, mabibigyan din tayo ng alternatibo kung saan, nasabi nga, isa din sa programa namin yung Go Local, Buy Local. So, supportahan na natin yung gawang Pilipino. So, sa mga magitan po itong kadiwa ng Pangulo, marami na tayong pwede ibigay na tulong sa ating mga micro-entrepreneurs na oo, mahirap. Tingnan natin, mahirap lumaban sa mga malalaking negosyo, di ba? Pero dahil dito sa kadiwa ng Pangulo, nabibigyan opportunity yung ating mga entrepreneurs na may pakilala ang kanilang mga produkto. And hindi lang po doon na sa kadiwa ang aming tulong. Dahil dito po sa probinsya ng Albay, meron po kaming 13 negosyo centers. Nakalocate po yan sa mga munisipyo na kung saan yung ating mga micro-entrepreneurs, pwede po silang pumunta para matulungan sila ma-improve yung kanilang mga produktong ginagawa. So, sabi nga dito, ang role ng DTI dito sa kadiwa ng Pangulo is mabigyan natin ng pagkakataon yung ating mga micro-entrepreneurs na makilala ang kanilang mga produkto at magbenta sila ng produkto na sapat, na tama. And etong mga micro-entrepreneurs natin, pwede din silang matulungan ng DTI further para ma-improve ang kanilang mga packaging. Although makikita natin na mga packaging na sila, pero for sure, like si Kikoy, di ba ma'am, natulungan po kayo ng DTI para mas... Okay, so medyo alawig Tapi Director Mar, pero at least nakuha na niya ito niya na kumbaga interrelated ini. So mga farmers, mahingawa, mag-produce kan sa indang mga produkto and igwas in the key market sa pagi na kaining kadiwa program. Then kita man na mga consumers natatawanin na pagkakataon na makabakal nin presko, nutritious na mga produktong gikan sa mga farmer sa baratong presyo. Ano yan? Maghapon lang yan ngunyan? Maghapon? Dahil, iyan ang day ko masabutan ko. Tapos ano yan? Open to the public ba yan? Dahil digdi lang ini. Para dyan lang sa mga... Pero iyan na po niya tutawtad si PD ko na ini. Regular na ini. Iguanin na aldaw na makadiwa digdi ining mga gikan sa barangay na may mga produkto. Iyan ang mga ihapot na to tautad pag na-interview niya to ang PNP Provincial Director. Okay. Okay, so yan ang sa tuwa mga dagdag na informasyon. Halidigdi sa Albay PPO Compound, Jimmy Nasalita, DCGB News. DCGB on assignment. O, sa Berman, Sir Jim, makatugang sa ito pong mga nadangog na mga informasyon na tutulungan ka mga binasunod. We will post for some reminders. Oh. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Iboto, numero 2 sa balota, konsihal, Sami Batas, ibalik sa konseho, sa Banwa, Kagrapo-Rapo. Iboto ko siya sa aming batas. Number 2 ko siya sa aming batas. Wow, wow. Rapo-rapo, padagos na uswag sa tabang ni konsihal sa aming batas. Sa balota, konsyal numero 2, iboto, konsihal sa aming batas. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Come to Metro where you will find everything you need. So keep this in mind. Shop at the store or shop online. It's all here at Metro. Whatever your beat is, whatever your style. Come with the family and have a great time. We make life easy and we make life better. Here at Metro. Meet you at Metro. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini, DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy.
Camille Pratsiambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tuhang oras niya to alas 11:30 na po ng pagkaga. An oras hatod sa Indukang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, push mo yan, bro. Pray until something happens. Nakatugang Ribana Bukitigrana, ay diretso kita sa natadala po niya ito ng mga 29 minutos bago po mag alas 12. Sa mga misis na nag-aaro-aro pa,
At saka so nakaluto na. Iluwag na po yan. Rekas-rekasan. Tadto na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Mauruli na sila Labs. Kasi kando sila Labs. Ganyan ta. Pagkahapon, happy days para sa mga misis. Yan, tanggapan ng sweldo ngayon, ha? Alright. Hello kay Siram Jason Brevos. Good morning, Tabi. Yan. Kapadagos mo mag-antabay. And siyempre, mga tugang dumang po sa mga kababayan ta. Mga job seekers, ha? O yan, tomorrow, yan na po ang pagkakataon po nindo para makahanap po ng trabaho, ha? Para makahanap ng trabaho, mga tugang, may ano po tabi sa aga, may jobs fair ang sa tuya mga tugang na Department of Labor and Employment. Bali 70 sites yan sa all over the Philippines, nationwide. Digdi sa to sa Albay, ang sabi kan Dole, Bicol, iguaning nasa 6,500 na local and overseas job vacancies na naghahalap duman sa mga job seekers, sa mga naghahanap ng trabaho. So, para magpartisipar sa jobs fair, dapat pre-register sa pagiging pag-scan kan QR code. Duman po na makukuha ng Facebook post o i-click ang link na https://www.facebook.com/dolebicol/posts /99516988280180180 Okay. Yan. Kapag nakaregister na, ay di ayos na. I-prepare. Susendong mga resume. At susendong sa diri para sa Labor Day Job Fair sa aga. Dapat magkaturog ning atab, day maginlalab, so day maglab, day maginom. Para presko ka, ha? And isulog mo na sa pangmalakasan mong panulog diyan. Pag nag-apply ng trabaho. And then dapat maganghanda duman sa imong and introduce yourself, and this ipakita nyong yang ina-apply nyo ay kayang-kaya nyo. Okay? Yan po, in connection kan ika-123 na Labor Day, gigibong po ini sa ground floor, kan Ayala Malls, Legazpi, starting 8 a.m. hanggang alas 5 po ng pagkahapon. And then, igwa maning kadiwa ng Pangulo dyan. No? Hope mayroong bigas na mabibili kayo at 29 pesos per kilo. Pero yan pong 29 pesos per kilo na yan, that is only intended for senior citizens, solo parent, PWD, tsaka sa 4-piece, di ba? O yan ang mga dyan sa 29 pesos per kilo na yan. Okay. Then, we are waiting na mag-materialize ito po na pighagad kang agriculture office, kasabay kang sa tuya pong provincial government na matugutan man sa Albay na makapag-purchase nin bagas sa FTI, as in sa NFA, para makapagpabakal ng nasa 33 pesos per kilo. Ito po na 20 pesos per kilo, halat-halaton ta. Pero gibo lang itong pilot muna, duman mga tugang sa Visayas. Pig-subsidize, isusubsidize ito kang gobyerno, kasi siyempre mahal ito. I-subsidize para may pabakal ng 20. Tangani na magian-gianan sa mga kababayan tata. Hanggang ngunyan, dahil pa po nagbababa talaga ng gusto yan. Despite of the efforts ng gobyerno na talagang medyo may diferensya yung laban. Di ba? So, yan nga ni ang pighagad, mga tugang, kan mga kababayan ta, na kung pwede ngaya may balik sa poder kan NFA na mag-importa ng bagas. Tangon yan po, asin magpabakal ng bagas sa konsumidor. Tangon yan, under the restratification law, ang NFA, mga tugang, ang mandato sa nasenda, magtipon nin paroy, imulinuhon para maging buffer stock na in case may emergency, calamity, iyan po ang pwedeng itao, ipabakal sa mga lokal na gobyerno, asin sa mga relief agencies and organizations. Iyan ang trabaho nin dangon yan. Itong magpabakal nin bagas direktamente, mga tugang sa mga
konsumidores ta, nawara po ito sa inda. Kaya nagkakagod ang kamot ninda. Yan ang piglalaban na ibalik nga yan. Tangani na may pangbalanse sa merkado. Kung naroon mo ka ito, kapag nagita ka sa kung mga commercial rice, mina-infuse mga tugang sa market ang NFA nimbagas na barato na nangiging dalang para maguguyod pababa sa commercial rice na halangkaw. Nahali ito kang rice tarification daw. Tapos ang importasyon itinauna sa pribado. Thinking na dahil dako lang mag-importa, mababa mga tugang sa ano yan. Wala tinarago lugod. Di ba? Wala dahil manaramdaman tabi. Sa kadakulang pag-import wala. Kaya yan ang pinahiling naman na, uy, garo nga sala nga so ginibunin dong pusasan nindo so NFA di wala na lugod nga. Dahil nga sa mga pagdududa ka mga panahon. Yan ang mga pangyayari. Kaya bagay kung mahiling dyan na NFA retailers sa mga merkado. Nawara na ito dahil nasindang puder kayan. Ang senda lang is magbakal ng paroy, mulinuhon, and gibon na stock, buffer stock para sa kalamidad. And then, iyan na may mga special ngayang request. Kadiwa ng Pangulo, iyan po tabi. Medyo nga kunyan pag ang national nag-implement ang kadiwan, mayroon lagi. Pero pag lokal na gobyerno, gagad ka, ngayo ka na, dahil pa nang gatitawan. May mga restrictions po tabi na mga nakapalaman ngunyan. So, hopefully, mga tugang, ining mga bagong maralaog na mga senador, ining kongresista, makagibon ng paagi kung paano ba yan na mabalansit ang sitwasyon sa merkado. Di ba? Is it right na ibalik ta ang poder ka ng NFA to sell directly ini pong cheaper rice sa mga kababayan niya itong mga pobreng konsumidores? O tayo lagang dyan na sana sa pribado? Wala lang ngipin di ba? Di man hindi mapinaran. Wala naman napaparusaan. Di ba? May naparusaan ba? Wala Di ba? Kaya yan po ang mga nahihiling na mga sitwasyones po sa ngunyan. Okay? O bueno, mga tugang, oy mga katuba! Fight sana. Medyo sa aga na po kita. So, mga orders, sa aga naubusan kita nin supply tuman sa pigkakuan ta kinuha kang kunyan so para giboning cocoa sugar so mga na-harvest. Pero promise po sa aga, yung harvest ngunyan na maghapon, ayo po itong ipapasteurize mamayang gabi, di sa agang aga pag-deliver. Yan na po, fresh ang satuyang tuba. Padagos ang katuba, padagos ang kwentuhan at negosyo, di ba? Para po yan sa mga kababayan ta. Dakol lang mga marayray na feedback and then magayon man na lakdang na pinunan ni Sir Edwin Ribangcos na natatabangan sa mga sarlit niya itong farmers na dati naglalahom sana sa pagtakdag kang bunga asin paglaya kanyog tanganing maging lukad o maging kupra. Ingon yun, Roaldo, mayroon silang kita because sabi ta nga yung one fluorescence itong flower baga na pigkakat tanganing magturo duman mga tugang su coco nectar an sarong aldaw nakakatipon pala ning 1 liter yung sarong 1 liter pala maghapon Kuya Nebs, and then yun ipapasteurize mo yan, ipagbili mo na yun pagkaaga pag napasteurize na, di ba? Kailangan lang na naka-chill and baron ang magkaroon ng mga feedback ang mga kababayan ta na nag-irinom na gayan and igwana nga rin fusion itong gusto ko matanaan. Ang napunan ninda Kuya Nems kay ito, Choco Coco. May twist ng yung tuba na pasteurized, may twist ng tsokolate. Kaya nga po ninda, Coco Choco. Choco Coco. Ayos di ba? Tanaan tabi itong Choco Coco na ito. Sir Edwin, kung mayroon ka ng produce dyan na Choco Coco, dalhan mo kami dito bukas ng umaga sa DCGB. Yan. Barato man sana, di ba? 25 pesos ang sarong bottle, 330 ml, and then mayroon ka ng health benefits mga tugang na mapapakinabangan compared to magparainom ka ng soda. Di ba? Ito, fresh na fresh at saka walang halong chemical. Di ba? Kung ano yung niluwas kang niyog, naduga o nektar, iyon na yan mga tugang maiinom mo
Ang kaiba lang, pinakalakaga po ito, pinasteurize ito for mga 10 minutes garo. Saka pinalipot, saka chinil. Yun na, para maging energy drink. Yung gano'n mo. Ako nga ni, pag para inom ko ka ito, garo, dahil ako nga napipilay kuya names. Maski may nakaw na kung kontra na ako, garo, dahil naglaman sa kuya. Maray-rahay da. Pagkatapos ito bang sabi na, maray da ito sa may colon cancer. Yeah. Sa mga nagde-depend sa kansain ng mga tulak yan, maray da po tabi yan. Yo, back to natural kita. Natural drinks tayo. Maganda nga yan eh. May promote pa yan, mga tugang na arog sa Quezon City. Duman, bawal na ang magamit mga single-use plastics. Bawal na magamit mga tugang itong sa mga pagpainom ni mga soda. Kung tubig man ipapainom, dapat may daradala ka ngayang lahagan. During mga seminars and mga meetings, iyon ang yan ni, dapat iyan na, kokosap, o yan na pong tuba, ang ipainom ta. Di naman po yan nakakalasing. Tang giniling ko sa history, 2% to 4% ang alcohol content niya. It's walang epekto po yan sa katawan natin. Hindi kita mabubuyong ka. Pero, diyan po naghahali, actually, ang lambanog. Diyan kinuhatang yan. Duman sa advance ng pagproseso ka yan. Kaya, naramdaman ko sa lecture mga tugang ni dati namong SM at saka ngunyan Professor Ed Barameda. Durante kan sa muya na General Assembly, Second General Assembly kan Laudato Si Farmers Cooperative kan Sabado. Siya suggest speaker me because gusto ming maihiras niya ang magayununon na nangyari sa ng kooperatiba, yung IAD Co-op, di ba? Na ngunyan milyonaryo na sinda. Nagponsa na sa dai. Iyon nagponsa na kuya nim sa 12,500 na kapital. Ngunyan milyonis na. And the kulang branches. So, ito para ma-inspire sa mga pag-iribata. Yan ang sabi ni Sir Edgar na ang sarong ngayang individual nagiging entrepreneur yan kapag ang sarong produkto mga tugang harong nga kaniyog nagibuan mo ning proseso na makakrear ka ning another product out of the coconut tangani na maibenta mo sa mga kababayan asin madugangan ang sa imong kita. Entrepreneur ka. Nakapag-employo ka pa kasi kahit po mo ning mga magtatrabaho dyan. Di ba? So, yun. Yun na po yan, mga tugang ang satuya ng mga dugang na mga impormasyones. Halata-lato na lang po tabi sa mga kasarabay tang nag-order kayan. Saga naman. Yo, ayan. And sana, sa mga ka-farmers, tamainggan nyo ka mo na maglaog ka mo dyan sa negosyong yan. Because everyday, mayroon kayong kita. As compared to maalat sa nakitang magkopra, na 45 days sa halat nito para makapagpatagas kita ng nyog. Ayo. Pero yan, everyday mayroon kang kita. Because of that. Ang kaiban lang ngayon, because kapag tinubaan mo na yan, then mabunga. Dumang ka nalang malaho man. Kaya kung may 20 puhon ka, pwedeng sulima o pwedeng susampulo, ang gibuon mong tubaan, tapos susampulo, ito sa regular mo pikakuhaan ng pang-konsumo sa buhay. Diba? Ayan, planoon tang maray, mga tugang mga ka-farmers ta. Tabangan tapusin da na makabangon. Tangani po na mas ma-enjoy ninda ang buhay. Ang sarap mabuhay sa farm. Sabi mi nga ni na Father Mamoy, dapat ining mga ekipahing ini na piko panao kang filmek under the CFIDP, darahon duman mismo sa farm. Tangani na mas madaling mapakinabangan, duman mismo direktamente, and then iguanas lang magkonsolidar, magkukuha, mag-pick up kaya itong produce ninda. Tangani na sila masyadong mapagal sa paghanap ng market. Arugan dapat ang pagtarabang-tabang. Yo, okay, durante ang istorya. Nasa linya mga tugang si Joshua James Bino. Ang lalaking iyo na. Joshua, good morning. Please come in. Yes, Sir Mar. Good morning. Ano nga yung iyo na? Sarap na sanang pigahalat. Basta iyo na. Basta iyo na. Sarap na sanang pigahalat. Iyo na. Oy, kumusta dyan sa area mo?
Yes, sabi Sir Mar, nagpaparagpadag na 100,000 pesos. Ang bitbit pa uli katuwang estudyante. Iyo, tig 100 dito. Correct. Arog kan so experience kay itong pamangkin ko na nag-top man, na nakasabay sa top 10, kan examinasyon dyan, nag-graduate dyan sa AMEC. Correct. Tinawan man ni Dokli taning 100,000. Ngunyan, duwa naman na estudyante ang may bitbit pa uli, 100,000. Yung ganunan mo. Di nakulang bagay nito para pagpuro-punan lamang. Pag sabi nila, nasasend na kung paano gagamitin ang kwarta, kundi mga katabang ini, kumbaga, pasipok ng tabi, Sir Mar, sa duwang estudyante na top notches kan uminaging April 2025 licensure examination for midwives. Iyo, may mga kasarabi nga na nag-take na nag-histar duman sa boarding house. Nag-transient. Gabos man ito para sa duman. Kaya Ago Medical and Educational Center, Bicol Christian College of Medicine o AMEC BCCN. Naging na mata 1 tig 100,000 rin duwang estudyante, si Gabriel Antonio Verses Apto, asin si Angela May Almoguera Mascarillas, top side. Kung kaya ngon niya na pagkaga, formal nindang re-receive ini, sa ongoing tabi Sir Mar na recognition ceremony digdi sa building nindang bago, digdi sa Washington Drive sa Legazpi City. Apera kan duwang top notches na producer naman digdi sa sasadig eskulahan. Top 1 Sinda sa mga eskulahan pagabot sa midwifery sa category D. Ang category ditong may nasa 20 to 29 students. So na kaya tarong on training sigun kay doktora ang ilista Ago na kumbaga kahit ang makapag-produce ni na mga world class na mga estudyante, araw kayo naman duwang top notches sa midwifery exam. And taon pa lang Sir Markan 2021, halos taon-taon may napuro top notches. Totoo yan. Kaya nga ni garo naging programa iyan ni na Dr. Alita na pigpapahayag na yun sa mga takers na kapag na kamo nagka-pasar o naka-place, nakakuha ka mo na nasa top 10 ka mo, ikaw ka mong monetary kung saan yan na makukuha na itatok ka ni school na pera duman sa plake. Correct. 100,000. Iyo good mo. Pero ang exact ko Sir Marta, do pa lang kilalaking midwife. Iyo totoo man yan. Maski kayo may partirang lalaki. Bira kaya kung makailing kaya arog kayan. Yun. Ang ito pa, ang mga panahon, igwang hilot na lalaki. Ano yan, midwifery, ang mga midwife, igwa naman na lalaki. Correct. Top 2 pa. Top 2 pa. Yug. Okay, very good on. Yung sabi, Sir Mar, 100,000 pa lang sa pigatutukan taon niya na ongoing na recognition ceremony training duwang top notches. Dos Flavina, BCCB. Thank you very much, Joshua, mga tugang. Yan po. And congratulations po sa mga top notchers asin sa mga passers can recently concluded 2025, April 2025, mga tugang na midwifery licensure examination conducted by the PRC, Philippine Regulation Commission, Professional Regulation Commission. Sige, congratulations po tabi sa mga passers ta. And then, siyempre, duman sa mga kabarangay ta, mga tugang, sa Giraraya, an padagos po mga tugang na antabay, kaya pag-antabay ng dumamaya na hapon, alas 2 hanggang alas 5 ng hapon, para po duman sa Candidates Forum na hatod po yung kan Albay Chamber of Commerce and Industry, asin man kan DCGB, Vision for Business Albay Candidates Insights. Yan po tabi, mga provincial candidates po ini na forum na ini para hapoton sindanon sa mga programa, plano para po sa negosyo dito po sa Albay. Yan po tabi. Alright, so yan ang mga dagdag niya itong impormasyones para po dungan sa mga kabarangay niya to na sabi nga ni kaya ni naghahanap nin mga impormasyones
kung ano po ang mga marahay, as in, anong maray para sa albay. Ano ang mga maray na giribuhon mga tugang tangani po maging okay na. Ayan. Alright. Ito pa, duman sa mga kababayan ta, maglista na kamo kan sa indong mga buburtuhan tanganing di ko masala. Ayo. De magpare-riwal tang eleksyon sarong aldaw man sana. De masyadong kakidit. Taming sanang kakiditan po nindo. So pagkikiditan nindo, ito nag-uuroron sa taas. Diya? Relax na. And ipagkunyantayan, pasadyusta na, pasabngan kita kay Maray na makapamili kita nin tama. Iya po? Alright? Okay, o di sa Mayo 2, may power service interruption, mga tugang, na haralipot man sa ini, substation kan Bitano Feeder 2, ang sakop, alas 8 nin aga, alas 9 nin aga, tapos alas 4 ning hapon, alas 5 ning hapon, sarong oras, Barangay 37 Bitano, Poblasyon, Porsyon, Barangay 36, Kapantawan, Poblasyon, ta ipapasalitate ta po itong isolation kang Barangay 36, Kapantawan, Poblasyon. So, apektado po ang mga barangay, tapos igwapang kunyan, may 8 to 5 pala. Arala ba ining 8 to 5 na ini? 8 a.m. to 5 p.m. Barangay Dinagaan, portion ng Barangay Dinagaan, Victory Village, South Poblasyon, Victory Village North, Imperial Court Subdivision, Rizal Street. Uy, sakop tayo nito Lapu-Lapu, Cabangan, East Poblasyon, Tinago, Rizal Street, Ilawod, Cabangan West, Cabangan Binanwaan West, Binanwaan East, Poblasyon Boraguis, Dapdap, Puro, Lamba. Yan man. Ang ibon man dyan, ipasilitate ang damage pool sa Tinago, Legazpi, arani sa Dunkin Donut. Relocation of 3 distribution transformer from Idlewood pole to new steel pole. Replacement transformer pole at Barangay 15 Legazpi. Dakul pa lang sa trabaho nila. Yan po tayo. Yung mga nabanggit halaba pala ng satong branat ko yan, Eds. Sakop kita kayo ni Imperial Court 8 to 5. Pero ining yan, may areas kang portion kan Barangay 37 Bitano, may 1 hour sinda. Okay? O, sige po tabi. Yan po, schedule yan May 2. May 2 is, Saturday. Saturday. Mga tugang, tama ba? Tingnan natin yung kalendaryo natin, kung tama pang pagmati ni Papa Mar. May 2, Friday pala. Friday. Friday. Yan po tabi ang tutuyan ng mga dugan na istorya. Paano? Mga tugang, ano Kuya Nems? Mababay na kita?